cravings. Kaya mo. Tubig na mo. Pero Nice bro. Sa totoo lang mga kalaag, I'm not feeling well. Ikabuhi ko. Pero ayoko naman na walang kasama si Habi. So, pinilit ko. Nanamba lang yun ko para makakuyo. Ay mga kalaag, haggard face na ang inyong kalaag dito. Sleepy. Isan nakatulog gamay. isang nakakapi sa 7-Eleven. Oh, nakakape namin sa 7-Eleven pero 7-Eleven mahayag din. Pait kayong kape. gituyo na mo ang pait. Pero tulog, nakatulog wag yun gihapon. Driver 24 hours wala. 24 hours wala itulog. Ma, chikli. Oh, mata naman ko. Mata na. Hi mga kalaag. Sorry me, today is Saturday. Dali na kayong. Sorry. Kita sa mirror. Oh, sorry. Ang traffic lights 34. Nami explore diri na pita mga kalaag. Nami explore. Sorry lang ni. Fruit salad dahil kay mga prutasan din prutasan ako giuhaw ko ngita pa may gasa may mga ngipet ko Ay, tuanan sihag na na ako. ay sos doara kanami explore diri dito dai mga kalaag Bayo, hindi. Ay, Good na mag-drive-thru. dili mag-drive thru sige lingkod ta snack ra man. Well actually mga kalaag hindi ko talaga alam kung ano ang plano nila kung saan talaga ang sadya nila. Sinasabayan ko na lang sila, sabi nila na mayroon daw silang pupuntahan doon banda. Di ay mga kalaag kini may amo ang gi kuan gamay ray tawo makakaon din ta diretsyo. Si Fadil binuwa ka na yung Fadil. Dalawa nga ako ramang tanawon. Buhaw magkata. Eh, magkagyuhaw ka. So, ito na mga kalaag, pumasok kami at nag-o-order. So, sa totoo lang mga kalaag, hindi ko alam na meron palang bagong open na McDo dito sa bandang Galas. Medyo malayo-layo ito sa amin, pero sinadya nilang pumunta dito kasi gusto nilang tingnan kung ano ang itsura ang newly open another branch dito sa Dipolog City. Ito. Dito ato. Dito. Kaya na ilingin-lingin na bangko. Ari ha ato. Dahil sa lingin-lingin na burger, mama. Burger. Awara good. Kung mga kalaag, direct may naabot. Pasada ilang design ng McDo. Newly open McDo ni sa direct. Sa Galas, Dipolog City. Kaya gipang uhaw ko na. Wala, umigiuhaw. Ako rin ay giuhaw. Wala daw sila giuhaw. Pero wala sila, ang driver, kaya gihatod mo ba yan ang dapita o kanang. Ang sabit ko lang ginahin mo. So we are waiting for our orders. Mas maganda ang ambience dito mga kalaag kaysa isang branch doon sa may sentro ng syudad. Dito maganda ang kanilang mga chairs and tables at saka yung mga dingding. Maganda ang design at pati na rin yung kisame nila. Napakaganda. Pwede ka mag-picture-picture at magustuhan mo ang picture-picture dito kasi nice ang design nila dito sa loob. So, after dito mga kalaag, uwi na rin kami kasi mamayang gabi, meron pa kaming pupuntahan, meron pa kaming travel, night travel. So, abangan ang aming travel mamayang gabi kung saan kami pupunta. See you later mga kalaag. Ingat everyone sa lahat ng mga gumagala ngayong weekend. Maulan na gabi sa inyong lahat. Time is 11:40 in the evening. So, kalit-kalit
palit ng Lakaw, mayroon kami pupuntahan. Punta kami sa medyo malayo-layo, mga 2 hours travel from Dipolog City. Asa na siya ng lugar doon? Monte Alegre. Monte Alegre, Zamboanga del Sur. Aurora sa mga. Aurora, Zamboanga del Sur. Dahil susunduin namin yung aming panganay from Davao City. So yung travel niya is from Davao City to Cagayan, Oro City. At para from Cagayan papunta dito sa Dipolog, hindi siya dumaan doon sa Osami City kasi wala nang biyahe sa barge ngayon. So yung makasamahan naman niya ay papuntang Tubod at saka Mulave. So sabay na lang siya doon. Kaya doon na namin siya susunduin kasi yung kasama naman niya ay doon naman bababa sa Monte Alegre. So travel na naman, guys. Travel na naman tayo mga kalaag. Laag tayo sa gabi. Hating gabi talaga. Sa gabing gitna. So we will be arriving there, estimated time mga 2:30 or before, mga around 2 o'clock. 2 o'clock in the morning or dawn. 2 o'clock dawn. Kasi sabi ng anak ko, darating daw ang bus doon mga around 2:30. So dapat maunahan namin sila para hindi na siya 1:30. Doon na kami. Para hindi naman siya mag-aantay sa amin. Nakakatakot kasi doon pa tayo-tayo doon siya sa gilid ng kalsada. So dapat medyo mauna kami sa kanya. Pero malayo-layo pa naman ang Dipolog City papuntang Aurora sa Zamboanga del Sur. Diba? So see you there, guys. Update you later. Pampasigan ang aming mata ngayon sa hating gabi. Yung cup of coffee. Kaming dalawa. A black coffee. Pero giparisan og sliced bread kay gigutom diha. Snack sa hating gabi. Sa totoo lang mga kalaag, I'm not feeling well. Ikabuhi ko. Pero ayoko naman na walang kasama si Habi. So pinilit ko, nanamba lang yun ko para makakuyo. Ganang 12 o'clock, bibo pa man. Pero pag nagkadlaw na, muna siya mingaw. Guys, yan ang kalsada, guys. So, huwag kang ngit-ngit sa kagabhiyon. A few moments later. To cruising niya, no? Ako day, kapi-kapihan o dahil kapi-kapihan. Hello guys, after a few hours of travel, around 1 hour kapi na. Abot na jud mi dire sa amo ang meeting point, which is Monte Alegre. So ngit-ngit pa, ang ngit-ngit jud kaayo. Pero gawas tingali guys. Ano siya ang cruising. Ayun, bibo ang po siya dire. Bibo siya dire guys. Ay kapi-kapihan sa unahan. O daghang mga passengers naghulat. Time check, it's 1:21 dawn. Kadlaw in the morning. So paingon diya sa unahan. Abot diya sa unahan mga kalaag. Paingon na diya sa Pangasinan City. So diri may maghulat from Cagayan de Oro City. So mga kalaag, mangnawag siguro ta sa ato ang kamit up diri. Nawag ta og asa na lapit sila. For sure natulog ito. Hello. Asa na mo dapit?
Daan na mi diri, nabot. Kusog mong kaayong padagan puspadil god. Kato wala nakagikan mi, hapit ang alas 11:40 na dapit. Sige, sige. A few moments later. Ano sila? That is from Cagayan. Nadiya lagi mo no? Siya nagalakaw? Hindi, daghan na pong bagahe. Uy, daghan pa sa iyo. Di ayaw na o. Kagpaingon diri sa kuan. Hindi pa nakabawa yung sinundo. Para naog na. Likod mo daw sila kaayo. Tora o. Nandito na kami sa Duwala City and the time is 4:59 already. Pamahaw na ang ipangita. So, dumaan muna kami dito. Ay, hindi kayo dumaan. Dito yus. Yan dyan namin pinuntahan dito sa syudad ang drive-thru. Close pa yung isang drive-thru. So, dito kami sa tapat ng Lee Plaza. May mga kalaag, haggard face na ang inyong kalaag dito. Sleepy. Isan, nakatulog gamay. Isang nakakapi sa 7-Eleven. Oh, nakakape namin sa 7-Eleven pero kay 7-Eleven mahayag, then pait kayong kape. gituyo na mo ang pait. Hapon siya. Pero tulog, nakatulog pag yun gihapon. Driver, 24 hours. Wala. 24 hours wala itulog. Ma, sukli. Ang nahitabo sa agi sa abroad coffee sa 7-Eleven. Ay, naghapdos akong kuto-kuto pero nakatulog lagi gihapon ko gamay. Ang nahitabo karon Ningog, dumaan mo na kami sa dumaan mo na kami sa drive-thru. Pero ang tinood, wala ning daan. Si Abjang pinuntahan. Okay. Dili na jud unta ni mo mga Dapat kalaag, nag-take nandun na out kami na sa lang bahay kami ngayon. nag-take out na kami ng breakfast kasi 24 hours dito sa walang planong maghanda, walang gustong maghanda dahil yung plano lang ay matulog kami lahat. So, tulog na ko. nag-take out na lang kami ng breakfast bago ako matulog. Kakain muna ako kaya naghapdos akong kuto-kuto because of the coffee. Hindi ko nga na-videohan kanina, nakalimutan ko na mag-video sa 7-Eleven. Dumaan kami sa 7-Eleven Mahayag, Sambusur. So malayo talaga yung biyahe namin ngayon. Ako nakaidlip ng kaunti, mga Pero mas malayo. total mga 2 hours and a half ang tulog. Pero the driver still awake. Paawayan lang kape. Kape sa alas 12, alas 11:30 sa gabi. Another kape sa alas 3, kape mga 3:30. Karon tubig na. Di na kape ang inumun. Kaya time to sleep. Time to sleep na. So we are waiting for our orders here at the drive-thru Jollibee.